Okay. Okay. Medyo tinakpan ko lang yung ilong ko, guys. Ba't parang naka-mute ako? Naka-mute ba to? Check mo. Okay na to? Parang nabawasan tuloy ako ng pangisdaan. Uy, ba't hinaid? Ginamas. Ninaan ko na yata eh. Hello, KitKat. Siyempre sa mga chicks lang tayo, chicherya lang, chicherya.
Sige, salamat po, Steve. Sige, tambay mo lang. May sweldo yan. Magmas lang ako kasi baka ma-COVID ako. Saring. Kaya pala walang music. Naka-Bluetooth on pala ako. Salamat Mas Chup. Nemon, si Mas Chup. Mas Chup. Sige, baba lang kayo ng bahay dyan at dikitan ko yan. Dikitan ko ng 30 yan. O, 90. 90 na dikit. O, sige. Sige, host. O, sige, Jonathan.
Salamat sa 5 mga nanonood. Ingat ka sa pagpabaksin, Yuki Pinoy. Baka, sana all makabaksin. Wala, first time eh. First time. Pang second time ko na yata. Ano yung BJ, tol? Ano yung BJ? Bago? Baka mahawaan ako, tol. Baka mahawaan. Mahirap na. Tsaka ba expose yung ilong ko. Ito pa na yung kinaiingat-ingatan ko. Hindi ako marunong kaya dito ako Okay, see you. Okay, 7 na tayo. Excuse me po, mga kapuso.
Oh, ay na, na-remove ko na yung aking ano. Kabarangay na kayo dyan. Pangit lang. Pangit ng kamera ng Huawei. Hindi, nakapangitan talaga ako sa kamera ng Huawei. Parang hindi kami parang hindi kami friendship. Ginamos. Blurred eh. Dito limahin ng ilong ko. Invite pa ako ng mga tropa. Invite pa ako ng mga tropa. Sino naman to si Corinay?
nga, pang gusto ko na i-dispatch sa tong Huawei na to eh. Ay, may papasok akong tropa. May papasok ako, tol, na tropa. Supportahan natin siya. Kasi ano siya eh. Tropa ko yan, legit yan. Si Gerald Waskin. Hintay-hintay lang. Na-traffic siya. Taga Laguna siya, guys. Nasa Laguna Lake. Ay, nagbaba na si Kurinay ng ano, saging. May avocado pa din kasama yan. Napainom ako doon ah. Message ni Wander. Wala pa daw harang. Wala pa ba daw harang, tol? Kulang pa daw siya ng WH. Ako nasa 5,000 ng WH ko eh. Pero maraming maharang. Sorry. Taray, mukhang payaman na to si ano ah, Wanda. Si Baby. Mukhang payaman na to si Baby ah. Mukhang mag-i-LS na rin siya. Ako pa na-upload lang ako eh. Pwede ba yung ano, tol? Mag-LS araw-araw pero silent lang. Kasi di ako natutuwa sa ganito eh. Na-expose kasi yung ilong ko. O mag-silent LS na lang siguro ako kasi o mag-LS ka na rin. Kayo lang LS maganito kasi ako hindi ako natutuwa sa ganito eh. Gusto ko mag-trending talaga eh. Ayoko mga ganyan-ganyan. Na-expose kasi yung ilong ko. Dapat pang vlog lang tong ilong ko eh. Medyo magbaba lang din ako dito.
Ligo challenge. Naku. Gusto ko sana Visit X challenge. Charing. Bibisitahin lahat ng mga X. Gusto ko yun, Gusto ko yun yung gawin kong vlog eh. Visit X challenge. Lahat ng mga X bibisitahin ko. Bablog ko. Kung di ba ako matigbasan. Hindi kaya ako matadtad ng mga boyfriend. Gusto ko yung bisita X. Kunwari, X ko to si Kunwari lang ha. Kunwari, X ko to si baby. Bisitahin ko to sa kanila. Bugbog ang abot mo. Bugbog ang abot ko ba? Di kailangan may dala rin akong Armalite. Ay, may isa rin akong papasok. May na-invite ako rito. Gusto ko nga gawin yun eh. Yung Bisita X challenge. Magti-trending siguro ako nun. Di kailangan magdala rin ako ng itak pag pupuntahan ko yung mga ex ko. Para sigurado. Magti-trending siguro ako nun Umpisahan ko kaya yan pag uwi ko. Umpisahan ko yan sa probinsya namin. Kaya lang, mga chicherya ko may mga asawa na eh. Sigurado, tad-tad ako nun. Bilangin mo ex mo, tapos ginamos ka. Presento, abutin. Presento ba? Di kaya magdala rin akong barangay tanod. Ayon si Miss A. Hi, Miss A. Ang chicherya to si Miss A Miss daw siya eh. Chicherya to tol. Ilang buwan ka na nag-YT
Madam Wanda. Mga payaman ka na. Nung tinalo mo na ako ah. Shout out sa 6 kong mga manonood na loyal. Sana all loyal. Gusto mo ng banana? Gusto mo ng banana mula kay host Gahi, Miss A? Dikit-dikit baba ka na ng bahay dyan at magdikitan kayo, Miss A. Ano ko pa pala siya? Bigyan ko pala siya ng jacket. Kasi malamig. Ay, nakaano na. May jacket na pala siya eh. May jacket ka na, Miss A. Kain muna kayo, guys. Habang nanonood sa ilong ko. One week ka pa lang? 1 week ka pa palang pala. Parang nakita na kita nung isang taon eh. Ayan, tinatawag ka na ni Miss A, Miss Wanderer. Punta ka sa live chat para hindi kita magulpi. Classmate ko yata to si Miss A. Hindi lang ako sigurado ha. Classmate ko yata to eh. Salamat sa pagpitas sa fresh na host Gahi, Miss A. Okay. Pitasin mo na habang mainit-init pa. Pitasin mo na, Miss A. Kabatch ko yata to si Miss A. O pakitusok daw sa premiere ni Madam Wanda. Buti pa si Madam Wanda may baby pa. Sana all may baby. Sana hindi ka bibitawan. Charing. Klinex ko na si Madam Wanda. Ay ko. Mukhang
Prepared na yung aking ano. Taray, binisita ni Miss A si Madam Wanda. Ako sige ko lang ngisi-ngisi dito. Taray, may mga alagad pa daw siya. Buongga. Baba mo yung totoo mo. Baba mo yung totoo mong bahay, Madam. Wala ba tong ano? Mga babae talaga masisipag, no? Masisipag sa mga ganyan-ganyan. Masisipag sa mga bagong alagad. Alauna, 11 na. So, matatapos ako 12:30, 2:30. Bali, 2 oras tayo, guys. Samahan niyo ako sa 2 oras na pag ngisi-ngisi dito. Papangako ko sa inyo na ibuboto ko kayo sa eleksyon. Yun lang ang ipapangako ko. At may pamasko kayo ngayong December. Okay, bumaba na tayo ng 14 naman nanonood. Asan ka na, Ondo? Sige na, ang sonata ko dito. Pasok ka na. Okay, sabi ni Madam Wanda, salamat daw po. Maraming salamat at magandang gabi sa inyo dyan. So, i-flex ko lang to, guys, yung Dexter Ray. Departure, yes. Yung ano namin, schedule sa flight sa 19. Alas 9, wait siya. Sana all. So, aalis na ako dito sa Bahrain, guys. Welcome daw, sabi ni Miss A. Botol ka. Ba't di makapasok yung iba kong mga tropa? Tanong ko lang, guys. Ano kailangan mo pag papagahi ako? Gusto mo masubukan si Miss A?
Bah, taray. Ano yun? Ayun, ano yung nibot? Ano kailangan mo? Nagpapagahi ako. Gusto mo masubukan, Miss A? Si Miss A pala siya. Ginamos. Ikaw pala yan? Ginamos. Yung isa kong tropa ayaw makapasok. Ba't kaya? Magulpi ko na yun. Buti pa sinibot. Buti pa daw sinibot. Ano pagabasa niya? Nibot ba yan? Nightbot? Sorry naman. Sorry naman. Mali-mali talaga tong ilong ko. Ilong talaga diferensya nito eh. Punta ka nga doon sa live chat. Ginamos ka. Matagtad kita. Yung isa kong tropa guys, ayaw makapasok sa live chat. Paano ba ang gagawin ko sa kanya? Matigbas ko na to eh. Aba. Isend ko nga to sa kanya. Yung isa kong tropa, minsan kagi din to eh. Alam niyo ba yung kagi guys? Yung isa kong tropa guys, sige lang nga daw niya. Sige lang daw nga niya. Hindi daw siya makapasok sa live chat. Aba, bihira lang hindi nakagawa no. Dapat pala medyo mag-andam ako dito ng ano eh. Kutsilyo eh. Para medyo kulbaan naman siya. Yeah. Punta ka kasi sa live chat. Ayan oh, naganganga ka dyan. Paano dumami yung mga alagad mo pag sige mo lang nga dun sa Grand Prior? Medyo comment naman kayo dyan ni Butbut. Ginamos. Natuwa na ako ah. Salamat sa mga 16 kong mga manonood at kasubaybay. Hayaan nyo guys at babawi ako sa inyo. Ngayong eleksyon, ibubuto ko po kayo. Wala daw message. Sabi ko ng tropa kong taga San Mateo. Wala daw message guys. Ba't walang message? Ba't wala nga ano?
Ba't sila nakakapag ano? Ba't wala nga? Ba't hindi na makakaano? Ba't yung iba kong, yung isa kong tropa ayaw mga comment? Anong gagawin dun sa kanya? Anong gusto niyong gawin dun sa kanya? Ayan na. Ayan na siya. Ayan na si Jomar Baring. Ayan na si Baring. Okay. Medyo supportahan natin yan siya guys kasi mukhang kailangan niya ng suporta. Tropa ko yan. Kasi mukhang gusto niyang matigbasan ko eh. Kaya medyo dahil ko na ang sundan. Oy, huwag ka masyadong maglagay-lagay dyan ng mga hindi maganda-ganda ha, kasi ginasipa ni Lolo yan. Huwag ka masyadong mag-ano, dito ka na lang sa ating ano. Ayan ka na. Welcome sa may live ko, si Baring Jomar na taga Masbate. Medyo pakisilip yung mga video niya guys. Mukha talaga siyang taga Masbate. Kahit ganyan lang yung profile niya, pero mukha siyang taga Masbate. Okay na. Okay na siya. Medyo mahaba-haba daw ang dinaanan niyang exam bago nakapasok. Tagay-tagay mo na ako dito guys. Hello host, pogi talaga. Oo. Ngayon mo lang ba na-realize na pogi talaga? Guys, medyo pakisilip naman yung ano, si Baring Jomar. Kailangan niya ng suporta. Suportahan natin yan siya guys kasi medyo maganda-ganda ang himbit niyan. Oh. Pakisilip-silip yung mga video niya na nag-ano daw siya. Kanina pa daw yung nagko-comment. Kanina pa pala yung nagko-comment. Kanina ka pa pala nag-comment. Ngayon, ba't ngayon ka lang nagpakita? Hello, Gos. Ano yan? Ayusin mo ang type mo. Kasi pag mga hindi maganda-ganda ang type dito, binakastigo eh. Ano yan, hello, Gos? Small YouTuber here. Huwag ganon. Hindi ganyan lang mag-type. Ginatigbas yan, mga ganyan. Aba. Mga kailangan ko na pambanyos ah.
Okay, baba ka daw ng ano mo, bahay mo. Bulantoy, magbaba ka daw ng bahay mo, Bulantoy. Hindi yung bahay mo sa Masbate, ha? Yung bahay mo dyan sa Greenbrier. Yung bahay mo sa Greenbrier, pakibaba dyan sa kung saan ka nag-comment. Hindi yung bahay mo sa Masbate, ha? Kasi susugurin ng mga tropa ko. Ayan si ano, yan si Baring Jomar, taga Masbate yan. Sabi ni Jonathan, Yuki Pinoy. Taga Masbate yan, taga Di Masalang, Masbate. Marami yan sa mga basnigan doon. Siya ang taga harvest ng mga sisi sa basnigan. Pakibaba na naman ng bahay mo. Baring Jomar, pakibaba. Medyo nagnganga ka na naman. Taga Masbate ka rin ba, Jonathan? UK Pinoy. Kwentuhan naman tayo. Taga Masbate ka ba? Saan ka sa Masbate? Anong salita doon? Ilonggo or ano? Kasi maraming salita kasi sa Masbate. Kakarating niya lang daw. Kakarating lang daw. Medyo may punong ka na ngayon. May punong ka na ngayon sa Masbate. Yang si Baring Jomar, may punong na kasi yan eh. Punong barangay. UK Pinoy, maraming salamat ha sa mga pagsuporta mo sa akin. Hayaan mo, pag tatakbo ka ng presidente, boboto kita. Lagi akong tumatambay sa'yo. Balino. Taga Balino ka pala. Maaraman ako magmasbatinyo. Bakit dalawa na lang ang ano ko? Tagapanood. Walang problema yan yung kay Pinoy. Tayong magsusuportahan. Basta papangako ko sa'yo kung tatakbo ka ng pagkapangulo, iboboto kita. O nagbaba na si Baring Jomar ng bahay niya. Sa tinagal-tagal ng panahon, nakababa rin siya. Pakisugod mo guys ng bahay ni Baring Jomar. At makita ninyo ang bahay niya, bahay sang taga Masbate. Pag ganyan-ganyan lang profile niya guys, pero may punong yan sa nila. Punong barangay. O dikitan ka daw ni Yuki Pinoy Jomar, kababayan mo yan. Mukhang kailong mo siguro yan, kasi kababayan mo. Padaw. Medyo pakidaob na lang doon ang bahay niya. Mukhang natuwa ako doon sa comment mo. Ganyan ang mga gusto ko. Medyo matuwa-tuwa naman ako rito kasi lagi lang akong nag-i-LS ng silent LS eh. Okay na. May na nag-ano pa ako. Bibi bahay ni Jomar Gugu lang. Okay. Maraming salamat at magandang gabi bayan. Medyo pakita ko lang muna dito ha.
Yan. Puntahan ko rin bahay niyo lahat dito. Daoban ko din. Aba. Ayan. Asikaso lang ha. Ganyan-ganyan lang dapat tayo. Ayan na naman si Bibi Numbawan. Ito na gamitin ko, lubat na sipi ko. Ayun. Lubat na daw ang sipi ni Bibi Numbawan. Alright. Maraming salamat sa pagbalik mo. Bibi, hindi kita bibitawan. Salamat sa inyong tusok kay Host Helmet with Cheeseburger. Alright. Maraming salamat, Nightbot. Sana hindi ka abot-buton. Dagdaga kita. Jomar, alright. Pakidagdag daw si ano. Okay, si Helmet, maraming salamat. With Cheeseburger. Shout out sa'yo. Man. Thank you for trusting us. Charot. Salamat, Jonathan, sabi ni Baring. Si Baring kasi guys, ano ko yan? T.O.on ko yan eh. Bulantoy talaga ang totoong pangalan yan. Pa-Jomar lang yan. Shout out kang Helmet with Cheeseburger. Ay na, nagbaba na rin ang bahay si Jonathan. Pakidaob na rin yung bahay ni Jonathan, guys. Kung may dala kayong lighter dyan, pakidaob na lang. Gusto sana sumayaw eh. Medyo may sayawan ba ngayon? Ano bang gawa mo dyan, Baring Jomar? Ano bang ganap mo dyan ngayon sa Greenbrier? Wala bang nagtadtadan ngayon dyan? Medyo paki-report mo naman sa akin ngayon dito. Nakadaob na ako o nakadaob na daw si Baring Jomar. Tusok at dikit. Maraming salamat kang Yuki Pinoy, Abe Yuki Pinoy. O madaming mga bahay-bahay dito tol, kaya medyo punta ka lang dito palagi. Hi kang Waschuk. Pakisugod nga itong si Baring Jomar Waschuk. Pakisugod nga ito kasi kailangan niya ng kailangan niyang parotpot. Sure ka ba nandikit yan? Pabarangay kita pag nalagas yan. Okay, sabi ni Nightbot, isisigurado niyo daw madaoban ninyong bahay kasi mapabarangay daw. Maraming salamat sa 15 kong mga taga-subaybay. Okay, pakilapag na ng mga bahay-bahay ninyo guys kasi dubduban daw ni Baring Jomar. Kasi hindi ko pa ito masyadong na-training. Pag uwi ko, malapit na akong uuwi. Sana madubduban ko tong bahay ni Jomar. O yan, sabi ni Abe Yuki Pinoy. Jomar, dikit ko ito sa'yo. Medyo mali lang yung pagkasulat niya pero Jomar na din yan. Counted na yan sa akin.
Maraming salamat kang Yuki Pinoy sa pagtambay-tambay palagi. Mukhang natawa doon si Yuki Pinoy na mukhang madaoban daw yung bahay niya. Salamat daw, sabi ni Jomar Baring. Ni Baring Jomar. Kahit ganyan-ganyan lang po yung profile niya, guys. May mga yan siya doon, mga basnigan yan sa probinsya nila. Palapad na lang ang payag nyo. Anong palapad ba sa lahat ng... Okay. Tropahin mo to si Jomar Baring, yung may Yuki Pinoy. Tropahin mo yan kasi maraming yan. Maraming mga alagad yan. Makapunuin yung yung bahay mo. Punuin ang mga timos yan. Si Yuki Pinoy, tropahin mo yan. Tropa ko yan. Lagi kong pinupuntahan yan si Yuki Pinoy. Si Yuki Pinoy, yan. Taga Masbate yata yan. Ito yata. Oh, yan. Taga Masbate nga yan. Kaya medyo magkailong kayo yan. Pag mga taga Masbate, mga kailungan eh. Aba, si Jomar Baring may kamukhang artista. Sino kamukha yung artista? Kamukha yan ni Pakito eh. Kilala mo si Pakito? Yan, kamukha yan ni Jomar. O, dalawa na daw ang dinikit niya sa'yo, Jomar Baring. Pero medyo, sabi niya, kamukha mo daw si Pakito. Yung totoong pangalan niya talaga niyan, Bulantoy. Ayan si Moas Choptol, si Baring Jomar. Paki-suportahan yan. Kasi mukhang maganda-ganda ang i-base niya ni Jomar. Sabi ni Yuki Pinoy, binibuking mo naman eh. Binubuking daw kita. Di talagang kamukha niya si Pakito eh. Kung napapansin nyo guys, pasyalan mo si Yuki Pinoy, Jomar Baring kasi madaming yan. Madaming saging yan. Kasi taga Masbate, pag mga taga Masbate, maraming saging yan eh. Saging, lukad, marami yan eh. Anong Gus? Ayan na naman, mali na naman yung type mo eh. Alam mo naman, pag mali ang type, medyo hindi ako natutuwa eh. Guys, siguro ang ibig mong sabihin eh. Ano yan? Si Yuki Pinoy guys, maraming saging yan kasi taga Masbate. Pag mga taga Masbate kasi maraming saging. Medyo mga lukad-lukad nila doon. Oh, Jomar Baring, sabi ni Yuki Pinoy, dagdagan ka daw niya mamaya. Kasi mukhang naglugit pa daw sa silasan lukad nila. Ang mga saging ba ngayon sa Masbate, wala na ba ang kurikong? Kasi ayun, si Gerald Waskin, shout out sa'yo dong. What's up? Guys, pakisuportahan naman to si Gerald Waskin. Kababayan ko yan. Magbaba ka ng bahay mo dyan, dong. Kasi mag-LS din daw siya mamaya guys, si Gerald Waskin. Kababayan ko yan. Suportahan natin siya guys, taga siya. Taga Laguna Lake. Maganda ang mga vlog niya guys. Okay, suportahan na lang. Palapag na lang ng bahay mo, dong. Baba ka ng bahay mo.
Pakisuportahan si Gerald Waskin, guys. Kulang na lang siya ng WH. Payaman na yan siya, payaman na. Jomar Baring, pakisuportahan to si Gerald Waskin. Tsaka Moaschuk, pakisuportahan na lang. Bago kayo madaoban yung bahay ninyo. Si Yuki Pinoy din, mag-LS din siya mamaya at suportahan din natin siya. Basta suportahan lang tayo dito, guys. Lalong-lalo na to si Gerald Waskin kasi hindi siya masyadong nakakapag-LS. Nasa kasi siya eh. Sa Laguna Lake. Walang doon. Wala silang kuryente. Kaya ang ginagamit nila, lang, solar. Kaya puro lang siya, puro vlog. Kung pwede dong, mag-download ka ng mahaba-habang video. Kahit mga 30 minutes. Para, papanood natin sa kanila. Mukhang nawala si Jomar Baring. Mukhang umiinom na naman to. Jake Yoki Pinoy, what's up? Ayan. Mukhang babae na yung profile ni Jake Yoki Pinoy. Ayan na guys, nagbaba na ng bahay si Gerald Waskin. Pakisugod na lang yung bahay ni Gerald Waskin, guys. At dikitan natin siya at maraming salamat at magandang gabi sa inyo dyan. Tsaka si Occult Amazing Revelation. Alright, welcome. Mag-download ka dong ng mga 30 minutes ng video mo kasi hindi ka masyadong nakakapag-LS. Kasi ang kulang na lang kasi ng WHC o susugurin ka na daw ni Amazing Revelation. Susugurin ka na daw si Gerald Waskin. Kasi kulang na lang si Gerald ng WH, guys. Tulungan natin siya. Sabi ni Gerald, sugod na kita. Okay po. Okay, maraming salamat, Revelation. Napakabait niyo po talaga. Si Annabel de los Reyes. Okay. Susugurin din kayo ni Annabel de los Reyes. Comment lang kayo, guys. Sa video, balikan ko lang kayo. Alright. Comment lang kayo, guys. Kang Gerald Waskin Vlog. Suportahan natin siya, guys. Parang awa niya na. Bago ko madaoban yung bahay ninyo. Sabi ni Jomar Baring, ni Baring Jomar, Gerald, medyo saraban ko na ang bahay mo, ha? Okay, naintindihan niya yan, tol. Kasi waray-waray kami. Medyo saraban daw ang bahay mo. Medyo daoban na daw ang bahay mo, Gerald Waskin, ni Jomar Baring. Okay, sabi ni Gerald Waskin Vlog, Baring Jomar, Teng Sure. Ang balik ko sa'yo. Okay. No problem. Suportahan lang kayo dyan. Baba ka ulit ng bahay mo, tol. Baring Jomar, para masugod ulit yan. Kasi kailangan daoban din yung bahay mo eh. Sabi ni Baring Jomar, og daw na daw ang bahay mo. Og daw na daw ang bahay mo dong, Gerald. Dan Geraldine. Geraldine ka na pala ngayon, ha. Salamat, ha. Salamat, Revelation. Baba ka na rin ang bahay mo, Revelation, at madaoban na rin yung bahay mo.
Mukhang chicherya pa naman to sa Revelation. Chicherya ba yan or tinabal? Sabi ni Nightbot, sure ka ba sa dan mo? Pabarangay ko. Kung hindi, ako amazing revelation. Okay, si Nightbot. Mukhang chicherya pa naman yung ano niya. Gerald, nag-iwan po ako ng bakas. Okay. Maraming salamat. Revelation. Ayan po guys, nagbaba na po ng bahay si Revelation. Paki-revelation na lang din. Sabi ni Baring Jomar, okay, baba lang yan kayo ng bahay nyo kasi malaki pa ang aking solo ko. Pangdaob solo. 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 Hindi na pangdaob. Sabi ni Baring Jomar. Medyo pa ganyan-ganyan lang yun. God bless host or God bless you to also. Revelation. Ayan, Jomar, Baring. Baba ulit ng bahay. Baba ka daw ulit ng bahay. Baring Jomar, kasi madauban na naman daw yung bahay mo. Kasi maraming pangdaob to si Yuki Pinoy. Paki-baba nga ng, paki-flex nga tong si Gerald Waskin ang bahay niya. Dito sa sa taas. Kasi susuportahan ko to kasi kulang na lang siya ng WH. Si Gerald Waskin. Okay, sabi ni Gerald Waskin. Baring Jomar, okay na. Sabi ni ayan. Nagbaba ulit si Gerald Waskin ng bahay. Pakidauban na lang. Tsaka mag-download ka ng Aba, mukhang may Mukhang may bago na naman tayong Mukhang may bago na naman tayong sigbin Si Vans TV, girl. Tapang 48. Taray. Kamag-anak siguro ni Boy Tapang Tamsak host. Alright. Maraming salamat sa pagdalaw. Tapang 48. Siguro matapang kang nilalangka. Ako mahinang nilalang lang. Tsaka si Lapu-Lapu. Dan Tigbas host. Alright. Salamat Lapu-Lapu. What's up? Salamat sa kay host fans Grill Tapang 48. Welcome host. Alright. Maraming salamat. Tambay-tambay lang. Guys, bago kayo magyakap, nood muna kahit mga 3 minutes para hindi malagas, para sure pasok. Alright, sabi ni Gerald Waskin. Bago daw. O yan, si Jomar, medyo turuan mo yan kasi mukhang kalaban yun ni Lapu-Lapu. Mukhang may Lapu-Lapu dito Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Baring Jomar. Pakisugod na lang din guys. Hi po, Tiban, sabi ni Annabel Paghunasan. Hi, Atiban, shout out sa iyo. Maraming salamat at maraming suporta sa pagsuporta. Mabuhay po kayo. Lapu-Lapu, pa-jacket host, mag-isda ako. Alright. Jakitan kita ng malamig. Pakijakitan nga si Lapu-Lapu. Hello, Annabel de los Reyes, pinsan. Aba, may pinsan pala to si de los Reyes dito Medyo magandang ilong din siguro nito. Kasi may magpipinsan sila. Jajakita na kita Lapu-Lapu Inom lang ako ng tuba dito. Medyo ang tuba dito guys, baharin. Puti. Sabi ni Baring Jomar, mukhang gusto ko ang host nyo Masaya ang dala. Pwede ba? Matigbas ito. Mong lalaban ka na sa host Baka kita. Pabarangay na kita. Huwag kayong mag-alala. Sige, ang sonata ko sa likod. Maraming salamat, Ate Vans. Si Lapu-Lapu. Pakisugod kay Lapu-Lapu. Ayun si Lapu-Lapu. Nadjakita na ba to? Wait lang
Medyo silipin ko muna sila Lapu-Lapu ha. Kasi kailangan ko rin itong matigbasan sila Lapu-Lapu eh. Kasi ito yung pumatay kang Magellan eh. Oh, nadakita na kita Lapu-Lapu. Paki-ready naman yung sundan mo dyan. Hinaan ko lang konti ang aking sound system. Alright. Vans, Palangga, okay na bahay mo? Aba, Palangga. Palangga mo na agad yan? Medyo may ribbon lang yan sa ulo, palangga mo na agad? Hoy, huwag kang medyo mag-ano rito. Huwag kang, kumbaga, bagisan ko na ina. Medyo dumayo ka lang, huwag kang mag-ano-ano rito ha? Apa, para mo naman, ang kinumo ko nagabaga. Pag medyo teritoryo mo, di rin ako mag-agi-agi. Okay, shout out kang Vans, TV Girl, Tapang 48. Maraming salamat sa mga suporta. At kang Revelation. Ganon din, si Akyol, okay na bahay mo, hihihi, sabi ni paring Jomar. Sakit ng lips ko ah. Kailangan ko na ng chichirya. Bawal pala chichirya. Gahi, Annabel, baba kayo ng bahay. Baba daw kayo ng bahay, sabi ni Tapang 48. Okay, oras ngayon ang mag-alas 2 na rito guys. Sure, baba ka ng dan mo pa barangay kita kung hindi. Alright, sabi ni Nightbot. Ayan, nagbaba na si Amazing Revelation. Nagbaba na ng bahay guys. Pakidaob na lang din yung bahay niya. Huwag kang dumikit, ipag-grade 5 kita. Okay, huwag ka daw dumikit, ipag-grade 5 kita. Si Baring Jumar, parang grade 2 pa lang, grade 1 pa lang yata ito eh. Amazing, okay na sure, papasok yun. Sabi ni Gerald Waskin, sure daw, papasok daw yun. Sabi ni Jake Yuki Pinoy, dikit na daw po. Tsaka nagbaba na rin siya ng bahay. Baba ka ulit ng bahay, Gerald Waskin. Kasi may bago tayong mga bisita. May bago tayong mga bisita galing sa sitio Midjing. Sabi ni Revelation, maraming salamat at magandang gabi, bahay. Ayan na naman si Vans Girl, Tapang 10. 495. Tare, ang daming ano. Tamsak host, dikit. Alright, maraming salamat guys. Pagpalain kayo ng may kapal. More blessings come sa lahat. More blessing come sa lahat. Okay. Maraming salamat at magandang gabi sa inyo lahat dyan. Sino dumangit sa akin, pakibaba sa bahay. Okay, pakibaba na lang ng bahay guys. Tsaka panoorin nyo din ng 3 minuto. 3 minuto. Bago nyo lisanin. Bago ninyo madauban. I will be there. Opo, para di spam. Alright. Maraming salamat sa inyong suporta. Amazing Revelation. Pagpalain kayo. Ayan, nagbaba na naman ng bahay si Paring Jomar. Medyo
Maganda ang ganda ang himbis mo ngayon ah. Bukas tayo magtigi. Mag-aalas 2 na dito guys. 1:54 sa kahaponon. Magandang gabi sa inyo dyan sa Pilipinas. Especially sa Greenbrier, San Mateo, Rizal. Yuki Pinoy, nilaro ko. Ha? Harang mo. Dana din. Alright, nilaro daw niya ang harang mo. Maraming salamat kang Buns TV Girl, tapang 10. Parang 15 pa rin. Hintayin mo lang yan mamaya and papasok. Baring Jomar. Hintay lang. Tsaga lang. Ganito lang dapat. Nagbaba na ng bahay si Buns TV Girl. Pakisugod guys. Sabi ni Buns TV Girl, tapang 3. Daming mga matatapang ngayon ah. Sabi ni Gerald Waskin, Yuki Pinoy, okay na muni kaya pala no escape ads idol para matulong naman ako. Alright. Hindi daw niya in-escape ang ads para makatulong daw siya. Okay, ha. Ayan, nagbaba na ng bahay si Gerald Waskin. Pakisugod ulit guys. Baka meron pa kayong mga saging dyan. Sugod-sugurin nyo yan. Medyo padilaabin nyo yung bahay niya. Baba po para dikitan ko na ang hindi pa. Maraming salamat sa pagiging honest mo, Revelation. Okay na Vans. Okay na daw Vans. Ano yung Vans mo na yan? Pang sapatos yan ah. Gerald, nag-play ako sa'yo isang LS. Nakaraan yun doon kay Madam Arlene. Maraming salamat sa patamsak kay host. Walang bawian. Alright. Baring, bahay mo. O Baring, bahay mo daw. Huwag kang magsige nga ang nganganga dyan. Kasi si Baring Jomar, sige kasi ang nganganga niyan eh. Aba, sabi niya, wait daw ang taray. Uy, huwag kang mag-wait dito sa comment kasi hindi sila natutuwa. Buns TV, okay na sa'yo, thumbs up at Dikit Shore. Alright. From Gerald Waskin Vlog. Supportahan natin to guys, si Gerald Waskin. Kasi kulang na lang siya ng WH. Payaman na siya. Dala-dala gadget gamit ko sa iyo, host. Thumbs up, Dikit. Alright, maraming salamat. Ate Buns TV Girl, tapang 12. Hala, nawala bahay ko. I-share mo ulit to, likapiling mo. Oo, pwede ka umakyat. Copy link mo ulit, Baring Jomar. $58 pa lang? 500 plus? Mag-ano ka, Gerald Waskin, mag-ano ka, kahit silent LS lang, magdamag kaya lang, mahirap nga signals, mahirap nga kuryente sa inyo, no? Di ang ano na lang, gagawin mo na lang, mag-upload ka ng mahaba, kahit mga 30 minutes. Anong kailangan mo kay host? Bakit mo siya hanap? Nagpapagahe pa. Anabelo. Lagi mo babawasan ka ni Lolo. Sorry, di ako nakabisit kanina sa kasi busy. Okay, nag-message si Revelation kang Moschok. Sorry daw, hindi daw siya ganun ba?
Send mo sa akin mamaya daw, Gerald Waskin. Yung ano mo, yung 20 minutes. Ako nasa ano na ako, 600 plus. Magsi 700 na, WH ko. Akyat si Gerald, baba mo, hagdan. Walang hagdan dito eh. Ba mo ang nagnganga ako ah. Hindi ko alam ang hagdan ah. Oo nga, yun ang problema eh. Di, tsaga-tsaga ka na lang. Mag-download ka ng mga mahabang video kahit hindi mo masyadong i-edit. Kahit ano lang, kahit mag-ano kayo, dong. Kahit tawag dito, kumain kayo, mag-mukbang video mo, mga 30 minutes, upload mo lang. Kasi sila Gerald Waskin kasi solar lang kasi gamit nila. Nasa lawa kasi sila ng dagat eh. Oo. Madami na siyang mga ano, madami na siyang dikit sa kanya. Kaya lang, ang WH na lang problema. Hindi ko ano eh. Dapat daw araw-araw mag-post ng video. Oo, tapos more than 3 minutes tol. Kahit more than 3 minutes, kahit mga 4 minutes, kahit araw-araw mag-upload kayo. Kasi kung 2 minutes lang, hindi siya kumbaga ginakastigo siya eh. Sabi ni Vance Girl Tapang, maraming salamat sa patamsak kay host. Pag lagi ka magbaba ng bahay, bawasan ka. Ganyan din ako dati, lagi nalagasan kasi yung iba diretso dikit kaya lagas talaga. Sabi ni Jomar Bareng, okay host. Dapat more than 3 minutes, tol. Salamat sa pagpin sa bahay ko, host. Alright. You're welcome po. Next time ka na lang akyat dong kasi di ko pa alam wala pa akong panday sang hagdan. Di pa ako nakapagpanday ng hagdanan eh. Mahirap kasi dito eh. Hanggang 2 oras lang ako guys ha. Hanggang 2:30 lang ako. So 2:00 na ngayon dito, may pa ako, kalahating oras pa. Play nyo, ninja ang players nyo. Lilis nyo. Moschop, pakitulungan nga to si Moschop. Si Gerald Waskin. Play nga natin yung niya, mga video niya kasi kulang pa daw siya ng WH eh. Kasi wala daw wala kasing kuryente sa kanila. Solar kasi gamit nila kaya hindi siya nakapag-LS.
Guys, nood muna kahit 2 minutes lang para pasok. Dikit comments lang ng tama para mabalikan ko. Salamat. Panoorin natin yung mga video ni Gerald Waskin, guys, kasi maliit pa lang yung ano niya, WH niya. Kasi hindi kasi siya nakapag-live. Halos mahaba-haba po yung mga video ko, kuya. Sige guys, tulungan natin si Gerald Waskin. Kasi wala pa daw 100 yung ano niya, WH. Add nyo ako sa Messenger para tulungan ko kayo sa WH. Dito ako sa Dubai. Okay, sabi ni Vance TV6 Girl Tapang. Okay, add nyo daw siya guys sa Messenger na Boyesh Vance. Alright, para tulungan. Sa Boyesh, dito lang ako. Okay. Tulungan natin siya guys. Si Gerald Waskin. Ito si Jomar. Medyo wag niyo muna itong pansinin. Joke lang. Joke lang. Send kayo dyan link sa messenger ko. Okay, mag-send daw kayo ng link sa messenger niya. Sabi ni Vance Tapang 06. Nasa Dubai siya. Shout out sa Dubai. Shout out dyan sa Dubai. Hello kang HD. Ano yan? Jesus? Jesus ba yan? Jesus. Jewish laptop. Bilis now non-stop. Yan lang laptop. Bilis now na laptop yan. Sa laptop. Ayan, bumalik na naman si Baby Numbawan. Maraming salamat. Nood thumbs up kalimbang at mag-iwan ng bakas para mabalikan ng alagad ko. Sabi ni Bibi. Gerald Waskin, paki-asikaso to si Bibi. Kasi mayaman yan. Suportahan ka yan. Tropa ko yan dito. Guys, si Gerald Waskin, guys, tulungan natin yan siya sa watch hour niya. Ay, sa WH niya pala. Sorry. Sure ka ba? Okay. Okay, Yuki Pinoy, maraming salamat. Can I drop my link? Okay, no problem. Si Jan yata to eh. Hi, Jan. Is that you? Is that you, Jan? Host, work muna ako. Salamat, host. Alright. Maraming salamat po. Vance TV Girl, Tapang 03. Ingat ka po palagi at pagpalain kayo ng may kapal. Tatlong boy bands ang lumabas. Asan dun puro walang profile. Pakibaba na lang po kay Vance yung ano niya. Yung totoo niyang bahay. Please connect yung susunod. Ay, nagbaba na naman ng bahay si Gerald Waskin. Pakisugod guys. Kay Madam Wanda. Dikitan nyo yun. Sige baby, on the way na. O sige daw baby, on the way na. Importante, buhi ah. Shout out sa mga Ilonggo, kung sino mang Ilonggo dere. Ang host ninyong Ilongan. Sana yun si Baring Jomar? Mukhang nanahimik ka. Host, can you give me banana? Sure. Put your house here. Put your house
Drop your house here and we will give you banana and avocado. Don't worry, man. Anong kailangan mo kay host? Bakit pa siya hinahanap? Nagpagahi pa. Alright. Gerald Waskin Vlog, balikan kita. Busy lang magplancha. Okay, sabi ni Bibi, nagpa-plancha pa pala to? Mayaman to si Bibi. Tulungan natin si Gerald Waskin. Bibi tsaka Maschuk. Tulungan natin siya kasi kulang siya ng WH. Andito na naman si Baring. Please give me banana my house small. Okay. Sabi ni HD. HD na lang. Hayaan mo yung ano niya. Okay na, Gerald. Mali na naman yung spelling mo. Ay, Jesus. Na-watch ko na video mo. Okay, sabi ni Jomar Baring. Di Baring Jomar. Tamsak at damit host. Tambak ang damit host. Ako na lang maglaban yan at magplancha at wala akong ginagawa. Pakihatid na lang dito. Sabi ni HD, Inglesero to Please give me banana. My house is small. Aba. Basta guwapa. Ayos bumirada. Sabi ni Jomar Baring, okay na Gerald, na-watch ko na video mo. Maraming salamat sa pagpanood kang Gerald Waskin. Bibi, no ba yan? Okay na po. Sure, pasok. Bibi. Pasok dikit. Okay, sabi ni Gerald Waskin, pasok na daw at dikit pa. Sana all makapasok. Ang account niya, Boyes Bands ang account niya. Okay. Maraming salamat at magandang gabi. Pabahay. Okay, Masyok. Mag-download ka na more than 20 minutes, Gerald Waskin. Papanoorin namin yan. Ang pangit ko dyan sa kamera na to. Parang di ako natutuwa Salamat sa pagkay-host, Annabel Baghunasan. Okay. You're welcome, Nightbot. Daming Boyes Bands na account. Yung ano na lang, kasi mga saging nila siguro yun. Kung ang mga nagbaba na ng bahay, Gerald Waskin, comment mo lang link ng Facebook mo, idol. Comment daw ng Facebook account. HD. What host? Aba, English to Mga palaban ako sa Inglesan dito Ayan, nagbaba na naman ng bahay si Gerald Waskin. Pakisugod na lang ulit. Marami kasing Boyes Bands. Yung binaba lang ng bahay, kasi mga banana nila siguro yan. Alas 2:14 na sa hapon. Shout out sa 16 kong taga-suporta. Can you visit my house, host? I need views. Okay. Just put your house here. Drop your house here. HD. And we will follow that and chororot. Walang profile. Wala daw profile yung ano.
Medyo nagkaguluhan na rito ah. Hindi ka bababa ng bahay, puntahan kita. Baba ka daw ng bahay, pupuntahan ka daw. Nakabisi pa. Okay, si HD, host. Si HD. Tsaka si Revelation. Nagbaba na ng bahay. Tamsak HD Dan. Okay. Tamsak HD Dan. Maraming salamat sa pagtamsak kay host. Walang bawian. Thank you, sabi ni HD. What is your real name, HD? Naka-blue siya. Anong naka-blue? Welcome, sabi ni Revelation. Welcome anytime, HD. Just as close as no. Jesus, si Boys Bands. Sa Boys Band, I-drop my house. I drop my house. Okay, drop your house. Anytime. Nagbaba ulit si Revelation ng bahay. Pakidauban na lang. Si Jomar Baring mukhang nawala ah. Jomar Baring, andyan ka pa ba? O nagbaed ka na ba ng sundang mo? Mingaw ah. Mingaw man. May kalaban ako sa loob. You down roses for tonight I sleep. Salamat sa pagpitas sa fresh na host. Gahi Anabel. You're down in a bed of roses for tonight. Jesus. Okay, ilang minuto na lang at ako'y mag-i-end na. Maraming salamat sa pagtambay ninyo guys. Stay home, sabi ni Jake Yoki Pinoy.
10 minutes na lang. At ako'y matatapos na. Ay, ihi na ako guys. Parang gusto ko na magpasirit ah. Salamat sa pagtambay, Moschop 23. Moschop. Chup moi. Salamat po sa pagtambay lagi, Jake Yuki Pinoy. When you say you're afraid, never stand. Hehehe. Natawa si Revelation. Kakantahan ko sana kayo eh. Kailang wag na daw. Host, taga saan ka po? Taga ako, taga Saudi ako. Revelation. Taga Southern Leyte. Hindi pala Saudi, is Western Leyte. Taga Leyte ako. Pero marunong ako mag-Ilonggo. Marunong ako Ilonggo, Magwaray, Ilocano, Bicol. Sabi ni Gerald Waskin, HD okay na, sure, dikit po. Foreigner ka ba? Ha. Yeah, foreigner yan. Hayaan mo siya kung foreigner. Sabi ni Revelation, taga saan daw ako? Kayo po, Revelation, taga saan kayo? Mukhang maganda-ganda ang headband ninyo ah. Nasa Bahrain ako ngayon, Revelation. Malapit na. 7 minuto na lang. At ako'y lampanog na. Message mo ako, Gerald Waskin ha, pag mag-LS ka. PM mo lang ako. Kuya, labas mo na ako. Dalawan ko lang saglit, kaibigan ko. Sige, kasi tatapusin ko na rin to. Tapusin ko rin. Ingat kayo dyan. Ingat kayo. Ingat kayo lagi. Pagpalain kayo ng may kapal. Okay, you're welcome. Asa na kayo si Jomar? Nawala na. Mukhang tumagay-tagay na naman yan. Parang hubog kasi yun guys eh. Si Jomar eh. Sorry ma'am, Moschop, di ako nakaabot sa stream mo. Sabi ni Gerald Waskin, kayo din dyan. Ingat, God bless. Para hubog kasi yun si Jomar eh. Siguro hubog na naman yun.
Yan, tatlo na lang. Tatlo na lang akong taga-subaybay. Aba, andyan na naman. Andyan na naman si Jomar Paring ah. Mukhang nakainom-inom na naman to ah. Para hubog kasi to si Jomar Paring guys eh. Tatawagan kita after. Kasi kailangan kitang ano eh. Kailangan kitang i-meeting eh. Mukhang kailangan kitang i-meeting talaga eh. Mamaya tatawag ako ha. Medyo magpasirit muna ako, mangihi muna ako. Mukhang nag-comment muna ako sa mga anak mo, Os. Kaya pala nawala ka. Pumunta ka pala doon. Sige, kala ko kasi naghubog-hubog ka na naman. Kasi para hubog ka pa naman. Nagwawara-wara ka pa naman pag hubog ka. Kaya ayokong mahubog ka. Tawagan kita after nito. Kasi kailangan kitang i-meeting eh. Ayan. Sa Revelation, taga saan ka ba Revelation? Kailangan kitang tanungin din eh. Revelation. Pag nawala ako, medyo inasikaso ko ang mga kumpanya ba. Kakampi pala, kakampi. Akala ko kasi pag nawala ka, nag-inom-inom ka na naman. Kasi alam ko kasi para hubog ka eh. Tapos pag nahubog ka pa naman, sige mo ang wara-wara. Hinahamon mo yung mga silingan mo dyan sa Greenbrier. Sige, ang question mark ni HD ah. Kaya ayaw kong naghahubog-hubog ka. Kasi drop your link, HD. Drop your link. Aba, drop my link, tik. Ano yung tik? Patagik-tikin ko yung talinga mo. Okay, 2 minuto na lang guys. At ako'y matatapos na. Isaktuhin ko pa ng 2 oras. May 5 minutes, may 5 minuto pa. Ay, nagbaba na naman ng bahay si Baring Jomar. I give you 2 banana each day. Okay, Miss A. She will give you 2 banana and 1 avocado. Excuse me po. She will give you 2 bananas and 1 avocado. Medyo pakisamahan mo na. Okay, may 4 pa na minuto tayo guys. Bago tayo lumisan, at maraming salamat sa inyong mga suporta. At pagpalain kayo ng may kapal. Basta JD Jomar palpak, sabi ng sound system ko ah. Aba, pag di Jomar daw palpak eh. Sige, medyo magsara ka na ng tindahan mo ha, aba.
Tatawagan kita maya-maya. Kasi kailangan kitang i-meeting eh. 3 minuto pa. Bago ko lisanin ang aking tahanan. Maraming salamat kang Muas Shop, Jomar Baring, and HD. Thank you. Thank you, Miss A. Baka mautangan kita. Mautangan kita sa binigpas ko pag mga pautang aba. Di nagapautang aba. Hoy, pati dito sige mo yung pangutang ah. Uy, worldwide yan. Sige mo pangutang. Okay, may 2 minuto na lang tayo. Bago ko lisanin ang aking bahay, maraming salamat sa mga inyong suporta. Lalong-lalo na kang, bawal pala dito. Bawal dito. Nako, patigbasan ka dito ng mga nilalang ko. Maraming salamat guys. At pagpalain kayo ng may kapal. Sana tuloy-tuloy lang ang ating suporta sa isa't isa. Hindi ka na-inform? Mamaya i-inform kita kasi tawagan kita. Maraming salamat guys sa inyong suporta na walang sawang suporta. It's Dan for 2 bananas. Medyo pagpalain din ang ilong mo. Yung ilong ko pinapala na yan. Ginapala ngayon sa amin eh. Thank you, Miss A. Maraming salamat, Miss A. And thank you so much, HD, for joining here. And God bless you. Okay, I have 1 minute left. I should to stop my live through road. Jake Yuki Pinoy, maraming salamat sa iyo, sa inyong laging suporta sa akin. Pagpalain kayo ng may kapal, sana yayaman tayo lahat dito. Maraming salamat sa iyo, Jake Pinoy, sa iyong laging pagsuporta sa akin. Lagi rin akong sumusuporta sa iyo. Magsuportahan tayo. Okay guys, maraming salamat at magpapaalam na ako sa inyo. Maraming salamat at magandang gabi, bayan. Thank you. Bye-bye.